hindi pa sa dapat mag-celebrate kasi hindi pa patay ang SMNI. Yes, nasugatan ang prangkisa, but buhay na buhay pa ang SMNI. klaro Attorney Mark, ang tanong namin doon, dugtong sa binagit ni Ma'am Lorraine. Kung bakit nila tinanggal, nilumpo, pinaralisa sa lahat ng illegal at high-handed, authoritarian at dispotikong pamamaraan hmm. ang SMNI is because kailangan nilang patahimikin, busalan, ang critical media yes. na hindi totoo ang binabanggit ni Marcos na may critical media sa Pilipinas lahat ay naging kasabwat naging colluder at naging uh, sunod-sunuran sa kanila. ngayon ang tanong namin sa iyo Tony Mark seconds mm. no nasa Cebu ako no for mm. to be with PRRD just recently a few days ago i shared a ride with someone who was a UP Diliman graduate mm. and yet she had no idea how this president has brought us to the precipice of war. Yes. Sabi ko, why did you not know? I mean, you're an educated person. Obviously, I don't see it in media. Yes. That nobody's talking about it. No? So, claro. this is why. This is one of those reasons why nakakatakot itong sasabog na lang pala bigla ang bansa natin habang nags, nag, nagigisa ka ng whatever dyan para pakainin anak mo, eh bigla na lang sumabog wala na yung Pilipinas. Correct. At ito yung dito tayo dinadala ng Bongbong Marcos na ito. Yon ang role ng SMNI. Attorney Mark, ang tanong namin sa iyo. They're hyping it up at tuwang-tuwa itong mga alipores ni Tambaluslos na speaker sa mga congressman na naribok na daw nila ang franchise natin. Please explain Hindi. to the people kung bakit illegal itong NTC indefinite suspension at the same time bogus ang sinasabi palpak na revoke na ang franchise law granting the franchise authority to SMNI until 2044. Eric you, and, and hmm. attorney with your indulgence yeah, attorney yeah, yeah, yeah. um could you tell us mention the names of who these congressmen are? Yes, uh, Ayun mga congressmen, nakita naman natin yung team yung sa headed by Congressman Tambunting, Tambunting, tapos yung mga members doon, lalo na yung Paranaque nagbubuli. Paranyake yan, ano? O, ah, yung nagbubuli sa akin na Congressman, yung kaibigan natin sa SMNI. Si Migs Nograles, Davao. ng Davao. Oh, ah, na, but she's galit, the, galit what's akin. her party list? Uh, PBA, PBA, pero hindi naman siya atleta. Oh, yeah. Galit sa akin nung sinabihan daw na beautiful, baka opposite sa beautiful ang gusto niya. Oh. <laughs> tapos Number yung, three, si yung, Johnny Pimentel. Obviously, oh, Lian Camacho. So, okay, bigan ng ano yan, Eric. Diba? Okay, oh, bigan ng NPA. sabi na ng natin NPA yan, at uh, marami tayong balita. Kwento mo, Eric, ikwento oh, mo. Oh, marami tayong balita na ito sa may pananagutan <laughs> sa taong bayan dito sa mga panahon ng eleksyon sapagkat itinuturo siya ng mga sources natin sa Mindanao at ako mismo may knowledge tungkol sa involvement niya uh, pag sinasabi natin ang permito campaign at mga pakikipagsabwatan sa NPA. Ang detalye niyan Uh, Mamaya-maya, pag may oras kami, ano ang mga ginawa niya sa Mindanao? Who else? Uh, si Paduano? Si Paduano, Paduano. na dating uh, NPA at bodyguard. Si Nipa, ito. rider Ryder? Uh, rider na si Eddie Gutierrez. Eddie Gutierrez. Si Akop. Si Akop, na dating uh, police general. Morkina. Si, uh, Stella Kimbo. Si Stella Kimbo, na nagsayaw okay. ng sa Ala Salome. Oh. JJ Suarez. JJ Suarez na soke ng ombudsman. Oh, yeah. Sa Pagnanakaw. <laughs> <laughs> Sino pang sunod na attorney mo? Well, well, pa, hindi ko na oh. alam. Sa... si Hernandez. Si Dan Hernandez na Yung kamukha ni Fanny Sar oh. Serrano. Ah, si Santa Rosa, si Santa Rosa Si Dan Hernandez. Fernandez. ah uh, Fernandez. Oh, yeah. for, for Dan Hernandez. Oh, Hernandez. Oh, yeah. Oh, yeah. So, so ito sila ang mga main uh, Benny actors. Abante. Si Benny Abante ng Manila. And marami pa itong Committee on Legislative kaya, Franchise. Kaya, kaya namin sinasabi sa inyo kasi palapit na tayo sa isang election. Yes, months so, yes, so, na lang. Bago yan, uh, ka-Eric and yeah, Dr. A, okay. kailangan ko i-explain sa taong bayan. Yes. Ano yung status ng pangkisa ng SMNI? Buhay na buhay pa ang SMNI. Yes, nasugatan. Yes. May counting sugat because of the war doon sa House of Representatives but buhay na buhay pa ang prangkisa ng SMNI. Mm -hmm. Hindi pa na-revoke ang SMNI. Ibig sabihin, nandyan pa ang Republic Act 11422 or batas yung siya. franchise batas. or okay. batas na nagbibigay ng prangkisa ng SMNI. Yes, klaro. But, ang ginagawa ngayon, sinuspend lang indefinitely ang ang uh, operation ng SMNI because ang NTC has no authority or jurisdiction to suspend or to revoke the franchise of the SMNI, kailangan batas yan. Mm -hmm. Ang NTC, walang karapatan, walang jurisdiction na mag-revoke ng prangkisa. It should be a law. Pero so, ang kanyang ginagawa, illegal na pinipigilan ang operation ng SMNI. Suspension of the operation, right. not of the franchise. Not of the franchise. But ang ang suspension niya, indefinite suspension, and that is illegal, unconstitutional, in violation ng due process clause ng ating saligang batas. Claro. So buhay pa po ang franchise ng SMNI, bogus po ang P at fake News, ang sinasabi ni Johnny Pimentel at nila JJ Suarez at ni Speaker at mga bata-bata ni Speaker Martin Romualdez. Ngayon ang tanong, as long as, long as, as long dalawa as... yung body natin ng Congress, House of Senate and House of Rep House of Representative may, may review pa yan. Kasi akala nila na unicameral tayo na si Speaker siya ng Prime Minister kasi pwede nila mag-approve. Pag na approve na sila mga congressman, batas yes, batas na yan. But in this case, bicameral po tayo. Dalawa ang, ang bahay po natin. Ayun. So yung, yung, approval ng House of Representative, i-review pa yan, i-confirm pa yan ng House of Senate. Kung hindi gagawin ng Senado yan, yung tulugan ng Senado yan, wala yan. So ibig sabihin, hindi pa sa dapat mag-celebrate kasi hindi pa patay ang SMNI. Yes, nasugatan ang pangkisa, but buhay na buhay pa ang SMNI. Claro.